Hi guys! So ngayong araw nga ay naisipan namin na kumain dito sa One Tusawa Only Rice and Only Gravy. Mura lang naman ang mga nasa menu nila, kaya tara at samahan ninyo kaming kumain dito. Pagpasok nga pala namin guys ay dumiretso na kami sa counter para makapag-order ng aming kakainin. At eto nga pala guys ang kanilang mga menu. At eto nga pala ang in-order ko na T-bone na may side dish na mga mixed vegetable. So, eto, order din ako nitong pineapple mango juice kasi wala silang mga soft drinks. Yan lang daw yung kanilang mga drinks. At sa asawa ko naman ay tubig lang. At yung kanyang in-order naman ay milky buttered chicken. So, eto na nga yung mister ko. Nilalagyan niya na ng gravy yung kanyang milky buttered chicken. At pagdating naman guys sa presyo, ay murang-mura lang at abot kaya ng ating mga bulsa dahil yung aking in-order na T-bone ay 149 pesos at yung sa mister ko naman ay 99 pesos at only gravy at only rice din siya. At pagdating naman sa place ay wala namang problema dahil meron silang room na air condition kaya kung naiinitan kayo, pwede kayo doon. At pero kung ayaw nyo naman sa aircon at malamigin kayo, pwede naman kayo sa labas. So eto na nga, natapos na kaming kumain, hindi na namin pinatumpik-tumpik pa. At kung magtatanong naman kayo kung saan namin ito nakita ay sa Facebook lamang at dito siya malapit sa tapat ng Camarines Norte State College. Hindi kayo mahihirapan na hanapin siya dahil tabing kalsada lamang siya. So pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso kami sa Bastikoy dahil sabi ko sa mister ko ay gusto ko ng overload mango shake. So andito na nga kami at bumili kami. Siyempre pagkatapos kumain ito na ang dessert namin. At pagkatapos namin bumili sa Mastikoy, pumunta kami sa Bagasbas Beach at doon kami tumambay ng ilang minuto. Habang nilalantakan nga namin itong mango overload ay inaanyayahan ko kayo na mag-follow sa aming FB page at subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. Gupin mo. OA?